first day of sukatan ng pagkain. Dami oh. Today is parang hindi diet din eh. Dami din eh, no? Ano yun, dito ako ilagay dyan at ano pa sila oh. Ayun na nga, wag na. Dito na ilagay yan, wala na Baka silang... humirit pa, baka humirit. Wala na Okay, silang diet right dyan, kayo ah. ha, diet. Pati ako mag-diet. Wala na silang right dyan eh. Diet na tayo guys ha. Okay? Okay, they have the menudo with binatog. And then the egg, hard-boiled egg. The lobster balls. Tago mo na yan, ano? Rice. Ayan. Tago mo na yan. Sarap to, lobster balls. Okay, wala nang hirit. Yan lang. It's September 14, the first day of measured. Measured. Mesa yun din. Eh, alam ko nang misurahin. Ganyan ang pagkain ko. Pero doon naman, ilagay lang plato, iba lang ang plato. Dami natin ma-recall sa mga taste ng food, no? Okay ba lang? Okay, let's do this! Measuring of food. Lakas ng ulan, guys. Nakita niyo yan? Hi everyone! Good morning! Hello! Welcome again to our channel. Tingnan niyo naman yung tanim namin. Wala na lang gusto. Pero happy naman sila kasi hindi namin diniligan kahapon. Kasi sabi ko, laging umuulan ngayon kaya huwag kang magdilig. Hindi kami nagdilig. Oh, kaya timing. Para hindi malata, 2 days na walang dilig yan. Kaya, ayan. Tingnan natin dito. Yung nagtatanong sa inyo guys kung ano yung mga tanim sa taas. Ang ipapakita ko na lang muna ay yung balcony. Balcony guys, ay makikita nyo ang malakas na ulan. Ito, ganito sa balcony ng first floor. Hello, grabe ang ulan, no? Lakas, no? Tapos, ayan. Masayang-masaya ng mga halaman. Nakita nyo? Ganda. Yan ang gusto nila. Yung ganyan hindi masyado nababagsakan ng ulan. Ito, kaya maganda ang tubo niya. Ang dami na ng roots. Oh. Hindi nyo yata ako marinig eh. Ang ingay ni ulan eh. No? Super ingay. Ayan. Ito si Salon. Ayan. Itinali namin ganyan guys kasi pag nakabukas ka, iniinitan pag-araw. Sabi ko nga ilipat na uli namin sa baba ito. Kawawa na si Salon. At ito naman si Iridescent ay pumapal at siya ay ayun, tingnan nyo, tumambad na sa kalsada. Ang kapal na nito, ang kapal na nito guys, very lush. So lush. Ayan. At ito naman guys, accidentally ito ay nabali. Ang nangyari, nabali siya. Ngayon, ang ginawa ng lakay ko ay ipinilit niya dito yung nabali. Abay, tumurok. Nabuhay naman siya, ayan. At ang ganda naman. Lalo pa siyang kumapal ngayon. Ayan, ayan. Ganito na ang sa first floor. Hindi natin muna ipapakita lahat para surprise. Ito po yung, kung sino yung nag-comment dyan, nag-request na makita yung mga halaman sa taas. May sabi ko, ito yung tinatawag kung lumilipad na milyona kasi pagka nasa highway kami dito, kung dumadating ng bahay, ang view niya, pag tinignan mo, ay parang lumilipad. Kaya sabi ko, nagsiliparan na yung mga halaman natin doon sa taas. Ayan guys, ganyan lang naman ang tanim dito. Nilagay namin dyan kasi masikip na sa baba. Pero okay lang naman sila dito. Hindi naman namin sila pinapabayaan. No? Ayan. So, dito naman, at ulan, ganyan. Ayan, nakita nyo, pinipino na talaga, kaya nag-restrain na kami ng pamilili ng mga halaman, guys. Tingnan nyo ang lakas ng ulan, guys. Nandito ako sa first floor. At nakita nyo yan. Wala nang makitang dawis kasi so cloudy. Usually, pag nag-video ako noon, makikita nyo yung bridge, yung church,
yung mga hotels, resorts, gano'n noon. Ngayon, wala guys. Talagang grabe. Ang ulan, ang kapal. Ano na nangyari sa Jungle 1 natin? Sinecheck ko na kaagad guys. Baka may natumba. Sobrang lakas. Sobra. Okay naman. Wala naman natumba dito. Wala naman. Okay naman. Intact naman. At ako'y walang payong ha. Talaga ako ng ulan guys. Pag maligo sa ulan, hintayin na 15 minutes at least na umulan na. After 15 minutes, doon ka pwedeng magpakabasa. Kasi at least yung droplet ay wala na dyan. Droplet, meaning yung sinakyan na mga alikabok dyan, eh hindi na ano. Wala naman. Tingnan nyo, naliligo ako. Tingnan nyo, ang ganda na ng bilitay, no? Wala, nabasa ako guys. Wow, ang ganda ng red pongo natin. So lush. Wow. At ang red emerald. Ayan guys, ang ganda. Diba? Wow. Ayan, dito sa Jungle 2, ay Jungle 1. Ayan guys. Sa ground lakas ng ulan. Grabe siya. Oh my God. Puno-puno na yung drum ko. Every time kasi naglalagay kami ng drum dyan. Ang sa ganon ay ang humidity ay tuloy-tuloy. Tapos sa kabila, balde lang ang meron doon. Magdagdag pa rin ako ng drum doon at saka balde para sa ganon ay meron lang naka-open na tubig para pag nag-evaporate, ayun ang magbibigay humidity sa kanila kasi kailangan nila na syempre supply ng humidity, no? Ganun ang ginagawa ko guys. So, eto ngayon at dalawin na sana natin yung alam nyo, you know, yun yung sinasabi kong mabubuka. Yan ang pinunta ko dito para ipakita sa inyo. Ayan, hindi pa bumuka ng todo. No? Hindi pa siya bumuka ng todo. So, ayan guys. May balita ko na naman sa inyo today. Ang pag-ulan, kasi kawawang-kawawa na, alisin ko na dyan. Na-over na siya. Yan talaga ang sadya ko dito. Tanggalin na yung na-over na. Na-over-enjoy na siya sa rain. So, tinanggal natin na tanggalin din natin si ay! Woo! Tanggalin ko kasi itong mga ito na over-rain na. Na-over na sila. Oh, ito, tanggalin ko dito. At saka si Florida Beauty. Ma-over sila. Kaya isinisilong ko guys. Silong natin yung mga delikado. Kasi kung hindi nyo bigyan ng pansin, ala, magsisisi kayo. Eh, ang ganda pa naman itong ating beauty. Beautiful. Ang lakas ng ulan. Oh my God. Pero ang gandang tignan ng mga dahon pag ganyan na shiny siya. Ayan o, so lucid. Kasi dahil dun sa effect ng rainfall ay gumanda lalo at tumingkad ang kanilang beauty. Pero ito'y basang-basa na. Super basa na ako. Oh my God. Dibale. Nag-enjoy ako dito guys. Bonding with my plants here. Na umuulan. Okay, para akong sira. Nagpakabasa na ako. Tingnan nyo naman yung Magnificum. Parang regal. Ay, di ko maabot yun, oh. Para siyang regal, no? Gusto niya yung place niya. At ito namang mga ito, ay, ayan. Awa naman ng Diyos, okay naman. Okay naman ang mga itsura nila. At ako'y naligo na talaga. Mag-shower na tayo pagkatapos nito. At basang-basa ako, talaga, para lang maibigay sa inyo ang update. Ayan, oh.
Wow! Ang ganda! Yes! I love this! Yung white wizard natin, gumaganda, tumitingkad ang kanyang ganda. Tingnan nyo naman ang picture niya. So white, no? White siya talaga. Grabe. Oh, at saka ito naman, ito yung sabi ko na banhaw kasi ito nagka-problema din. At ngayon ay bumubulusok ang kanyang mga dahon. At ayan, meron na namang bago doon, oh, sumisibol, sumisilip. No, ito yung Flow Money eye. At ito yung pink princess pa natin at yung mga variegated natin. Naku, ano na nangyari? Naku. Oh my God. Look at my Thai sunrise. Ang gwapa-gwapa, ang haba-haba. Ayan, look at my burn marks. Ang gugwapa nila, no? Oh, see? Ito lang, kailangan isilong ko na rin kasi alam nyo, di ko alam kung ano bang dahilan talaga na nagba-brown. Nagba-brown ang edges ng leaves niya, oh. Kaya siguro isilong ko ito. Isilong ko na, ayan, may dito. Ayan. At ito naman, okay naman. Kayaan lang natin dyan kasi mamaya, kapag tumila na ang ulan, ay matutuyo na rin yan. Ayan, wala namang problema yan. Grabing laki nitong lindiniay ko, oh. Ang haba na at ang taas na, nandun na siya sa taas. No? Tingnan nyo naman yung albo natin na Epiphrem pinatum. Lumalaki ng lumalaki, humahaba. Ang ganda lang. I love it, I love it. Oh, paano ka malulungkot yan kahit pandemya na yan? Ay kontrahin natin sa mga halaman na beautiful na yan. Ayan, nabasa na ako guys, so I will now go. So, yun lang ang masasabi ko. At ito itinabi ko dito. Tuwan-tuwa siya dyan. Love na love niya yung pwesto niya. At si Black Sparrow ay tuwan-tuwa rin siya sa pwesto niya. So, magpaalam na ako guys. Bye-bye! Malakas pa rin ang ulan. Maliligo na ako sa ulan. Yes! Liligo na ako, liligo na. LDI. Hindi ko pala na ipapakita ito guys. Yung ano natin, yung Ataba Paonse. Ataba Paonse. May nagtatanong po, ang Ataba po ay ganyan po ang backleaf niya. Ganyan oh, humaba na ito ng humaba. Ang laki na. So, ganyan po. Tapos yung, ganyan. Liligo na kanya eh, naliligo na nga. Okay guys, see you. Tingnan nga natin dun sa kabila. Di ko pala nakita, baka may natumba. See you ka ng see you. Ang ganda. I love it. Tingnan nyo ito. Nilagay ko dito. Nagustuhan niya ang pwesto niya. Gumanda ng gumanda. Yan yung maliit na nabili ko na Jose Bono. Lumaki at gumanda ang variegation sa pwesto niya. Minsan guys, yung pwesto talaga. Yung pwesto ang ano. Ang tingnan natin kung saan sila masaya. No? Para ding tao eh. Saan ka ba masaya? Sa Bohol ba? O sa ibang lugar? Ewan. Maganda rin sana ang Bohol. Mga ibang tao lang hindi. Ayun. Nagtampo pa yun. Ayun. Look at this. Wow. Half moon. Perfectly half moon. Grabe siya. Ang ganda. Meron din ako sa loob ng mga ganyan. Ang gaganda rin ng variegation guys. Yung welcome plant natin. Nako, ang laki na. See that? Kumapal ng kumapal. So, alis na ako guys. Oh my God. Ayan, dami pa doon. Nako, ang dami kong ipapakita. Okay. Next time naman, para di kayo magsawa. Okay? See you on the next video. Thank you. God bless. Stay safe kayo lagi ha. Okay? I love you guys.